Jams with the Bicolanong kapay? Ay gagi pare, riot yan! Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Nakapaghanda ka na ba Ay. sa mga ibibigay mo sa inaanak mo? Uy, gagi pare, hindi pa nga eh. Oh. Pero hinahanda ko yung boses ko. Bakit? Kasi sabi ko sa mga inaanak ko, ngayong taon mga inaanak, shout out na lang. Ay! Nako, first time Oh. nila siguro mararamdaman na masama ang loob nila dahil sa Pasko. Hindi, oo nga eh. Pero ayun, medyo hindi pa talaga ako handa. Pero at least kahit papano Oh. may plano ako, shout out. Ay. Oo, diba? Ikaw ba, handa ka na ba? Ang Ay, dami mong oo. inaanak ngayon. Oo naman. Handang-handa na ako. Nakabili na ako ng ampaw. Wow. At may laman na rin bawat isa. Ay, wow! Tigto 20 pesos. Kasi ikaw ba naman, meron ka sabihin natin, isang dosenang inaanak. Oo. O, kung 20 yung laman nun, magkano lahat? Huwag mo akong tinatanong pag mga times plus. Basta malaki din eh, no? Tuto, kaya malaking bagay na dapat naghahanda ka. Oo. Ay naku, kapag mga usapang ninong-ninang talaga, ang daming nagsisilabasan ng mga madiskarteng tao. Awa, of course, lalo magpapasko na. Oo, daming takas. Tuto. Kaya eto ka, Bisha, ibibigay namin sa iyo ang unang dalawang uri ng ninong at ninang. Tuwing Pasko! Tara, kape! Tara, kape! Ayan po tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Girl Scout. Stress. Nakakatuwa! Ang daming sale dito sa mall! Ako, anak ni Marites, check. Anak ni Beth, check. Diyos ko, anak ni Susan, check. Anak ni Belmar, naku, check. Ang dami pala, check. Ng kapitbahay pa, check. Ay, Diyos ko, stress na stress. Uy, okay ka lang ba, Biko? Dapat nag-e-enjoy ka Pasko eh! Parang mag-e-enjoy ako! Ginawa kong ninang ng lahat ng mga batang to. Anong akala nila sa akin? Taong ampaw? Kainis? Biko, kasi pinagkakatiwalaan ka ng mga taong yan na magiging modelo ka sa mga anak nila. O, tignan mo nga ang responsable mo, handang-handa. Che! Dinuraan. Che! Tigilan mo nga ako, man! Mainit ulo ko! Baka gusto mong madamay ka! Ito naman, wag na mainit ulo mo. Ito, Biko, may pamasko ko sa'yo. Ano to? Kahit dinuraan mo. Ano to? Extra cash, pambili ng regalo sa mga inaanak mo. Ay, wow, Marha! Dinuraan! Oo nga mainit ang ulo. Well, pero legit to, ang daming maiinit yung ulo ngayon. Pero, Oo. laging handa. Awa, alam mo, perfect example na ito yung nanay ko. Ay, bakit? Di ba nabanggit ko nga sa'yo, namamas ko yan siya, nagsha-shopping na siya online, ipamimigay sa mga inaanak, September pa lang. Ang aga? Oo, para daw hindi nagmamadali. Oo. Kasi di ba kapag Pasko, nalilate yung mga dating ng mga parcel. Yan. Oo, Ay, oo nga. maagap siya. Alam mo, may mga may mga PR package yung mga brands na ibinigay sa akin. Ay, pa? Sabi ko sa ate ko, nasa na yun? Oh. Sabi niya, ay, huwag mo nang hanapin, ipamimigay ko na lang, di mo naman gagamitin. Tama naman, recycling. Recycling and tsaka at least magagamit talaga. Yun naman yung Awa. importante doon. Not necessarily bago or mamahalin. Tuto. Dapat galing sa puso. Tuto. Huwag galing sa nakaw. So shout out sa ate ko. Ay, anyway, that's number 1 pa lang po naman tayo. So last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga lampake. Ayan! Okay na ako, Mar. Nabilang ko na ng pamasko lahat ng mga inaanak ko. Yung mga inaanak mo na lang. Oo. Ha? May inaanak ba ako? Uy, turaan kita dyan. Ano ka ba? Meron. Yung anak ni paring Belmar mo. Yung taga Purukdos dyan sa Paranaque. Ha? Paano ko naging inaanak at kumpare yun? Di ba yun yung babaero? Pareha nga kayong babaero No. Iisa na nga lang ang inaanak mo. Kinalimutan mo pa. Ako na bibili para sa'yo. Salamat, Biko. I feel a responsible ninong. Anong responsable? Mukha mo. Ay,
Sa mga hindi nakakakilala, si Belmar po ay totoong tao. Ayan. Totoo yan. At may mga tao rin talaga na mga nakakalimutan na meron silang mga inaanak. Oo nga, okay lang makalimutan pero ayoko, red flag talaga sa akin yung mga lampake. Yung nakalimutan na nga, itatanggi pa. Oy, pero meron naman din kasing iba Oo. na hindi rin naman sinasabihan yung ninong at oo. ninang na sila yung ninong at ninang inaanak Oo, nila. magugulat ka na lang. Awa, o may- parang nung nakaraan, sinabihan lang kita, ninang ka. Kaya Hindi ka man lang nga eh. nakapaghanda. Oo! Ay, nako. Siya, kabisyo, hindi mo naabutan ang usapan namin ito at may gusto kang ipa-shoutout na na ninong-ninang mo na matagal mo nang di nakikita. Oo nga. Ay, shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials, mga broski, at Gonyo Bicolano. O ikaw ba, Konyo Bicolano, may gusto kang i-shoutout na ninong-ninang mo? Oo nga, gustong kong i-shoutout yung mga ninong at ninang ko dyan. Sina Grace Lumame. Ninang mo, kapatid mo. Oo, ninang ko, kapatid ko. So, please naman, ngayong taon lang magbago na kayo. Ayan, binabati ko rin pala, nakikinig sa atin ngayon, si Ninong Emmanuel Castañeda. Nagmamaneo siya ng Grab. Ayan. Ayan. Ninong Doc Sidney ko, hello po. Ayan. Maligayang Pasko. Ayan. Ninong Doc Lorinaria. Oo, yan. Rain Lorinaria ng Smile and Style Dental. Yan, baka Yan. naman ha. Ang sarap maging ninong ng mga doktor. Oo nga, legit yan. Mayayaman Mayaman eh. Siguradong may pamasko ka eh. Oo. O dahil magpapasko na, itong susunod nating kanta ay magpaparamdam, magpapakurot sa mga puso Yan, ninyo. oh. Ito yung Ay, alam ko yan. Ano? Nana. Tama ba? Nana. Ano to? Sa araw ng Pasko ni Jolina Magdangal. All-star ka. Ay, all-star. Ano ka ba? Siya, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Ragong Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape. Tara kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Shena! Sasakyan si